everyone, welcome again to my channel, Janine Medel Christie Imnida, or my name is Medelby Christie, and this time I will teach you how to make a scribble art. Yes, mga ka-artsy, this time pag-uusapan natin ngayon ang scribble art. So, before we start, what is the definition or simple definition of scribble art? So, ang scribble art is artworks that done quickly or carelessly. So, yun guys, yun ang scribble art. So guys, kalimitan ng scribble art, ginagawa siya using freehand. So the best example for these artworks ay si Michael B. or si Pipito Manaloto ng GMA. Yan si Bitoy. So guys, if you will search him or if you will search his artworks sa YouTube or in other platforms, you will see na nakakagawa siya ng portrait for only 5 minutes. Yes, 5 minutes. The real definition of scribble art. Sobrang bilis or quick artwork. So guys, nakakalungkot lang kasi hindi naman lahat ng beginner artist, yes, hindi naman lahat ng beginner artist ay kaya makopya yung reference ng 60 to 90% accurate using their hand or paggamit ng freehand na nag-i-scribble art. So guys, hindi naman lahat kagaya ni Michael B. na may experience na sa pag-drawing. That is why I will teach you my way or yung ginagawa ko, papakita ko sa inyo kung paano nga ba makapag-scribble art ng yun, mabilis. Tapos hindi tayo nahihirapan kasi hindi naman lahat kaya makapag-drawing ng accurate using freehand. So guys, ano yung mga kailangan natin na materials to make these artworks? So, syempre, kailangan natin ng ballpen at kailangan din natin ng papel. Actually, guys, itong scribble art, ito yung pinakang murang medium. Isa sa pinakang murang medium. Alam natin bakit? Kasi nga, ang kailangan lang natin ay ballpen at papel. At ang gagamitin kong papel, guys, ay bond paper. So, this bond paper na gagamitin ko is 80 GSM. So, napakanipis. So, kahit anong paper nga, actually, nagamitin natin, pwedeng-pwede na. So, dalawang ballpen yung gagamitin ko, guys. Una, kailangan ko ng Panda ballpen na mabibili lang natin sa bangketa, guys, for only 10 pesos. This Panda pen, guys, yung gagamitin ko for dark shading. Itong isa naman ay Faber. So, itong Faber na gagamitin natin ay ang Grip X5. So, this Faber or this ballpen, guys, gagamitin ko siya for soft shading or sa lighter shade. So, yun nga mga ka-artsy, papakita ko sa inyo yung example artworks ko, yung mga gawa kong scribble art. So, ito guys, yung una kong gawa na ipapakita ay ito, si Bora. So, mapapansin mo scribble art yan guys, kasi nga, yan, para mga sulat lang siya ng doktor. Sulat ng doktor na pinaghalo-halo. Sulat ng doktor na pinaghalo-halo, no? Para makagawa ng image. Yes guys, tama naman yan. Tapos pangalawa, si Soyu, si Yorin, tapos si Dasum, at ang elepante. At marami pang iba. So guys, yun, papakita ko na sa inyo. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. So guys, yung una kong ginawa ay kumuha ako ng paper. Saka nakadepende yan sa inyo kung anong size yung gagamitin yung paper, at ang ginawa ko half size lang ng short bond paper. Gumawa ako ng grid line sa pamamagitan ng simple ruler lang at ng lapis. So pinili ko si Kim Soo-yoon na maging reference ko. Saka ako gumawa ng outline. Sa pag-outline guys, hindi nyo naman kailangan diinan yung lapis para hindi naman na umangat yung lapis na yan kapag naglagay na tayo ng scribble. At sa wakas, natapos ko na nga yung outline for Kim Soo-yoon. Kaya nga nang sinabi ko, gagamit ako ng Faber Grip X5 for lighter shading. Gagamit naman ako ng Panda pen for darker shading kagaya ng buhok at kagaya ng kanyang shadow. Kaya mga ka-artsy, nagsimula na ako. Hindi kagaya ng ibang mga artists na nagsisimula sa lighter shading. Ang ginawa ko, nagsimula muna ako sa darker shading. Saka ko ginawa ang kanyang shadow at ginawa ko na rin ang kanyang eyes, nose, lips.
At pagkatapos ko nga siyang i-drawing, saka ko binura yung mga natirang grid lines. So guys, ang init-init ng panahon ngayon, and yes, the long wait is over. Ito na yung ating finished product, guys. Mga ka-artsy, ito yung ating finished product. Kung mapapansin niyo, ito si Kim Soo-yoon. So, tinarget kong kopyahin yung kanyang mukha, at masasabi naman natin kahit pa paano ay 60 or 70% accurate yung ating na-drawing. And guys, yes, na-drawing lang natin ito for only 15 to 20 minutes. So, kahit pa paano masasabi natin na siya ay isang scribble art kasi past artwork siya. Yes, mabilis siyang artwork na nagawa. So, pasok siya sa definition ng scribble art. At saka, kung mapapansin ninyo, yun nga, parang sulat ng doktor. Sulat ng doktor na pinaghalo-halo. Yun ang scribble art. So, guys, eto na siya. So, mga ka-artsy, thank you for watching this video. I hope you learned something new, and I hope you will apply it and gagawin nyo rin yung ganitong artwork lalo sa mga beginner artists. Sana may natutunan kayong malaki sa content natin ngayon. So, guys, if you want more content like this, please subscribe to my channel, click the notification bell, and yes, like this video and comment down below if ano yung inyong opinion may kinalaman sa topic na ito. So guys, bye-bye.